May Shopee tayo, guys. Alam nyo, actually, 4 yung order ko sa Shopee. Kaso itong 2 lang yung unang dumating. Kaya, ayan na lang bubuksan ko for today. So, ito muna. Paano ako mag-start nito? Ang ingay. So, ito. Ito talaga yung pinakahihintay ko kasi ito is yung libro na binili ko sa Shopee. Gamitin natin to for aesthetic.